iniwan ka ba ng tatay mo dahil napangitan siya sa'yo nung lumabas ka sa tiyan ng nanay mo? Huwag ka mag-alala, meron kaming solusyon dyan. Introducing the beauty water. Imekos mo muna sa tubig, huwag mo muna idiretso sa mukha mo para di magmukhang lugaw. Maya-maya ilublog mo yung mukha mo sa tubig na may beauty water ng mga ilang segundo. Pagtapos nun, simulan mo na ihulma yung mukha mo. Tapos maya-maya, ayun, iniwan ka na din ang pangit mong mukha. Sa tatay mo, ewan ko kung babalik pa, pero at least maganda ka na, diba? Ngayon yung babaeng to na kumakain ng chips ay si Yeji. At siya yung bida natin. Nagtatrabaho siya bilang makeup artist sa isang advertisement studio. Tapos kasama niya yung mga katrabaho niya na pinag-uusapan yung beauty water. Para siyang lotion na kapag nilagay mo sa mukha mo, gaganda ka. Hindi, iinumin mo yun tapos gaganda ka. Hindi naman ganun yun eh. Ba't ayaw mong maniwala? Ako na to eh. Tapos nandyan lang sa gilid yung bida natin. Nangangarap na sana totoo nga yung mga pinagsasabi nila. Tapos maya-maya, dumating na yung artista na si Miri. Nang pangit na ugali, like sarap ng camera para siyang tuta, pero pag walang camera para siyang ululing aso. Kahit sino, pinapagalitan niya ng walang dahilan. Except sa bida natin. Nagagalit siya kay Yeji kasi daw napakapangit niya. Ba't ayaw niya magsuot ng face mask? Maya-maya naman, dumating yung bagong co-star ni Miri na si Jihoon. Hindi lang siya pogi. Napakabait niya din. Kahit si Yeji kinompliment na, ang ganda naman ng mga mata mo. Tapos tumugtog yung, I get so weak in the knees, I can't hang. Hindi makapagsalita si Yeji. Ano kayo nangyayari sa utak niya ngayon? Ikaw ay nakalabaw, lamaw. Tapos bigla siyang binato ng paepal na artista na to. Like sobrang sama ng ugali mo. Kaya dahil dun, talungkot yung bida natin. Umiiyak siya sa may upuan. Tapos bigla siyang nilapitan ni Jihoon. Binigyan siya ng panyo. Tapos kinomfort. Okay lang yan. Ayun, okay na yung bida natin. Tara, make-upan mo ko. Tapos nag-usap sila, kailan ka ba nagtrabaho dito? Sabi ni Yeji, nagsimula na ako pagtapos kong tumigil sa pagbabalay. Nagbabalay ka pala? Oo, nung bata pa ako, napakalupit kong sumayaw. Ginulat ko yung mundo, pero dahil sa mukha ko, di ako nagiging first place. Maya-maya tinawag na si Jihoon para mag-start ang shoot. Kinompliment din si Yeji nung katrabaho niya na maganda daw talaga yung mata niya. Pagtapos nun, nilapitan sila ng nagtatrabaho sa set. Wala pa daw yung isa sa mga extra kaya pinili si Yeji. Ang kailangan niya lang daw gawin ay kumain sa harap ng camera. Swerte mo, kakain ka lang tapos babayaran ka pa. Siyempre, di niya tinanggihan. Nasa gilid lang siya ng mga model, lumalamon. Ngayon, ginamit niya yung pera para bumili ng mga pagkain at mga beer. Nagulat yung bantay kasi sobrang dami. Siya lang ba kakain lahat niyan? Kaya nagkunwari si Yeji na may kakol. Andiyan na ba kayo? Bumili ako ng pagkain, pupunta na. Tapos may tumawag talaga sa cellphone niya. Sa sobrang hiya niya, tumakbo siya palayo tapos napatid sa harap ni Manong Guard. Di man lang tinulungan tapos sinabihan pa siya magpapayat. Pag uwi niya, nagagalit yung nanay niya dahil ang dami niyang binili. Tapos siya lang uubos niyan. Maya-maya tinanong ni Yeji yung nanay niya kung maganda ba daw yung mata niya. Tapos sabi, bakit ganyan yung kulay ng mata mo? Kaya nadismaya si Yeji, kaya pumasok na siya sa kwarto niya para kumain habang nag-grind. Dahil sa umaga, isa siyang makeup artist, pero sa gabi, isa siyang troll na mahilig mang bash sa oo, sa katrabaho niyang si Miri. Sa isang website, pinagkakalat niya na nagpa-plastic surgery yan si Miri. Tuwan-tuwa siya sa mga nababasa niya tungkol kay Miri. Hanggang sa nakita niya to, worst picture on the internet today, kaya pinindot niya yung link. At nakita niya yung sarili niya na lumalamo na parang demonyo. Nakikita niya lahat ng mga hate comments at hindi niya nagugustuhan. No! Ngayon ilang buwan na yung lumipas, nakakulong pa din siya sa kwarto niya. Hindi na siya nagtatrabaho, panay lamo na lang. Tapos maya-maya may nakita siyang text message dun sa cellphone niya. Nanalo siya ng beauty product tapos papunta na sa bahay nila. Siyempre di agad siya naniwala kaya binato niya yung cellphone niya. Maya-maya nagising siya sa boses ng nanay niya. Yeji, may nagpadala ng package sa'yo. Mga produkto na nakalabel na beauty water. Tinanggal niya yung mga gamit sa labas ng box. Hanggang sa makakita siya ng flash drive. Sinalpak niya yung flash drive sa may laptop. Tapos nakakita siya ng video ng isang makeup tutorial. Hello guys! Tuturuan ko kayo kung paano mag-apply ng beauty water sa iyong mga feslo. Di makapaniwala si Yeji sa mga nakikita niya. Hanggang sa natuklap yung balat ng babae sa video. Yak!
Ngayon, tinignan niya yung mga bote ng beauty water. Mukhang namomotivate na siya gamitin kahit mukhang masakit yung proseso. Ngayon, nag-aalala na yung magulang ni Yeji kung kailan siya lalabas ng kwarto. Pero laking gulat nila, finally! Nakalabas na siya, bakit ganyan yung mukha mo? Parang may maliit na tao dyan sa katawan mo. Ang weird ba ng mukha ko? Base sa mukha ng mga magulang niya. Hindi ko alam kung normal ba yan. Ulo niya hindi nagmamatch sa katawan niya, mukha siyang pagong. Kaya sobrang desperado na siyang ayusin yung katawan niya, pinuntahan niya yung nagpadala sa kanya ng beauty water. Ang na-meet niya ay isang babae na may katawan na talagang gusto niya. Pinakitaan si Yeji ng video na kung saan kumakain siya sa TV. Kaya naisipan ng babae, oh shit, lakas ito kumain ah. Dami niyang hate comments. Bigyan ko nga siya ng beauty water sa bahay nila. Ginawa niya yun dahil magiging magandang marketing strategy yun sa produkto niya. Kaso sobrang laki ng katawan niya, hindi sapat lahat ng mga pinadalang beauty water. Kaya nakiusap siya, pengi pa ako. Eh, mahal to eh. Magkano ba yan? $200. 200K! Oh mag! Kaya pagtapos nung usapan nila, nang hingi siya sa magulang niya ng $200,000 para lang mapaganda yung katawan niya. Maganda na po yung mukha ko, katawan ko na lang. Hindi ba kayo naawa sa akin? Hindi nyo ba ako mahal? Sabay kumuha siya ng kutsilyo. Yeji, huwag mong gawin yan. Akin na yung pera, itutuloy ko to. The audacity, oh my. Ginaslight niya yung magulang niya. At eventually, for some reason, nakuha niya yung 200K. Kaya binili niya yung beauty water dun sa babae. Tapos tinulungan siya sa mga procedure na magpapahulma ng katawan niya. Pagising mo, mas maganda ka na kay Miri. Yung actress na nasusuka sa mukha niya. Pagdating ng umaga, nakita ng nanay ni Yeji. Nagkalat yung mga damit sa bahay. Tapos biglang may babae na lumitaw na kulay violet yung buhok. Inay, ako to, si Yeji. Ikaw na ba talaga yan? Oo, pangako, simula ngayon magiging mabait na ako na anak. Pero pahingi mo na 5,000. Ano daw? Sobrang ganda na ng mukha mo. Kumuha ka na ng 200K, tapos hindi ka pa nakontento. So pagtapos niyang guilt tripin yung magulang niya, syempre binigyan siya ng pera. So paglabas niya ng bahay, pagpunta niya ng elevator, nakita siya ni Manong Guard. Pero hindi siya nakilala. Habang naglalakad siya sa daan, ang daming tumitingin sa kanya. Ina-admire yung kanyang kagandahan. More than 5K pa yung mga nagastos niya sa damit. Kaya pag uwi niya, pinagalitan siya ng tatay niya. $13,000 pala yung nagastos. Ginawa lang daw ni Yeji yun dahil isa yung malaking investment. Dahil mag-aartista na siya. At kaya din binago niya na yung pangalan niya. From Yeji to Kim Solye. Dahil sa kagandahan niya, ginamit niya yun para makipagkita sa iba't ibang lalaki. Tapos nagpapalibre siya sa mga date. Hanggang sa makita niya tong lalaking to na ginagamit lang naman yung pera ng magulang niya. Ngayon niyaya siya kung pwede ba siya this weekend. Sinabi niya, may plano ko eh. Hello, sayang, nagpa-reserve pa naman ako. May pool party pa naman dun. Ay, we, may pool party? Teka, check ko lang schedule ko. Ay, pwede pala ako sumama. Shit. Kaya natuwa ngayon yung rich kid na to. Pagdating dun sa pool party, finlex niya yung kadate niya sa mga kasama niya. Maya-maya, bigla niya nakita si Miri tapos nagtago siya. Pero na-realize niya, hindi niya na kailangan magtago dahil mas maganda na siya kay Miri ngayon. Kaya sinubukan niyang tumayo tapos puntahan si Miri. Pero pinigilan siya ng kasama niya. Sinabi na pang VVIP lang pala yun. Dahil pang celebrity lang daw yung mga nandun. Tapos di daw yun afford ng magulang ng kasama niya kaya iniwan niya. Pero bago siya umalis, bigla siyang nilapitan ng isa sa mga katrabaho niya. Nagpakilala siya bilang direktor at ang taong nagpasikat kay Miri. Nakitaan niya ng potential si Kim Solye. Kaya kinuha niya yung calling card. Pag uwi niya sa bahay, pinipisil niya yung bilbil niya. Tapos sinasabi sa sarili niya na mukhang tumataba na siya. Sa sobrang trauma niya sa past niya, nakikita niya yung dati niyang sarili na lumalamon. Ayaw niya nang bumalik sa dati niyang lifestyle. Kaya kumuha na naman siya ng beauty water dahil natatakot siya na tumaba ulit. Sinabihan na siya ng magulang niya na mag-exercise na lang imbis na mag-beauty water. Pero syempre yung bida natin hindi makikinig. Nag-set siya ng alarm for 30 minutes sa kanyang cellphone. Tapos tilublob yung sarili niya sa bathtub. At natulog. Malapit na sana mag-alarm yung cellphone niya. Pero biglang nalobat. Pagising niya, 30 minutes na ba? Tapos nakita niya, oh shit! Bigla naging lugaw yung katawan niya. Nahulog siya sa bathtub dahil nanghihina na yung katawan niya. Humingi siya ng tulong. Buti na lang narinig siya ng nanay niya. Pero simula nung maahon siya sa bathtub, mukhang huli na yung lahat. Dahil natunaw na lahat ng balat niya. Nagpanik parehas yung magulang niya. Hindi alam kung anong gagawin. Pero narealize nila na yung beauty water pwede nilang gamitin para palitan yung balat ni Yeji.
Pero kailangan nila ng balat ng tao para mapalitan. Kaya napaisip sila kung saan sila kukuha ng balat. Maya-maya, nagising na si Yeji. At nalaman natin na yung balat pala ng magulang niya yung ginamit para ma-revive siya. Pero hindi sapat lahat ng beauty water para mapabalik siya sa dati niyang anyo. Pagtingin sa salamin, mukha siyang zombie. Hindi siya nakatulog nung gabi. Kaya pumunta ulit siya dun sa babae na nagpa-transform sa kanya. Nagmakaawa siya dun sa babae kahit maliit lang yung pera niya. Napabalikin siya sa dati niyang anyo. Pero hindi pumayag dahil napakaliit lang nung halaga na dala niya. Kaya sa sobrang desperado niya, ginawa niya na lang ay lumuhod at nagmakaawa. Sige na, pagandahin mo ko ulit. Eh, sige na, gagawin ko lahat ng gusto mo. O sige, halika mo pa ako. To, nagbibiro lang eh. Sige, tutulungan na kita. Kaya pumunta sila dun sa likod para gawin yung procedure. Kaya maya-maya, ayun, maganda na siya ulit. Except sa katawan niya. Sinabi ng babae, hindi sapat yung pera niya, kaya for now, yan lang yung magagawa niya dahil napakahirap daw maghanap ng balat ng tao. Kaya sinabi ni Eiji na maghahanap siya ng balat. Sinabi ng babae, saan ka naman makakahanap ng balat? Papatay ka? Baliw ka na talagang baboy ka? Dahil doon sa sinabi ng babae, nagalit si Eiji, hindi ako baboy, motherfucker! Mag-sorry ka sa akin, hurt mo feelings ko. Eh, bobo ka, ayoko. Kaya napikon si Eiji tapos sinugod niya yung babae. Habulan sila sa loob ng kwarto. Kinagat niya yung braso. Inuntog niya sa sahig. Tapos sinakal hanggang sa mawala ng buhay. Ngayon ginamit niya yung balat ng babae pantapal dun sa katawan niya. Tapos etong bida, nakapatay na, hindi man lang siya nakonsensya. Ngayon fast forward, finally, naging artista na siya dun sa advertisement company na pinagtatrabahuan niya dati. Tapos dream come true kasi pinapalitan niya na yung mga poster ni Miri. Kaya nagtaka siya, nasa na nga ba si Miri? Tinanong niya dun sa may director. Hindi daw nagpapakita or baka nag-ibang bansa lang daw. Tapos kwento nung director kung paano sumikat si Miri. Kasi malakas daw yung connection niya. Manyakol pala tong director na to. Tapos yun pala yung tinutukoy niyang connection. Kaya lumabas sa kotse si Eiji. Dumiretso siya sa may convenience store. Tapos may kumukuha ng litrato niya. Maya maya bago siya lumabas, bigla niyang nakabanggaan si Jihoon. Oh my god, opa. Nagkita na naman tayo. Pero obviously hindi siya kilala kasi mataba pa siya noon eh. Ngayon pumunta sa gym yung bida natin para mag-workout. Tapos maya maya nakita niya dun si Jihoon. Sinabi ni Yeji na nagkita na sila dati pero walang maalala si Jihoon. Sinabi ni Yeji na sinabihan mo nga ako na ang ganda ng mga mata ko eh. Pero wala pa rin talaga siyang maalala. Pero oo nga no, ang ganda nga ng mata mo. Nagsimula silang lumabas together. Nag-date din ng mga ilang araw hanggang sa naging sila. Pass forward after 3 months. Pagtapos niya makipag-I love you sa jowa niya. Pagtingin niya sa salamin, nakita niyang tuklap na yung balat ng mukha niya. Tapos nakikita niya yung multo ng pinatay niya. Sa sobrang takot ni Eiji, bumuhos na naman siya ng mga beauty water dun sa bathtub. Nakita na naman siya ng magulang niya. Inay, bigyan mo ko ng balat. Ang pangit ko pa din. Grabe yung bida natin. Talagang walang awa. Kahit mukhang skeleton na sa Minecraft yung magulang niya, patuloy pa rin siya sa paghingi ng balat. Pero maya-maya, pagtingin niya sa salamin, talagang dilulo lang to si ante. Wala palang mali sa mukha niya. Ngayon, nakipagkita siya sa jowa niya. Kaso bigla siya naging emotional kasi marami siyang nililihim. Hindi niya daw alam kung paano sasabihin sa kanya. Pero sabi ng boyfriend niya, okay lang naman kahit di mo sabihin sa akin. Tapos nagpa-light show pa siya. Damn! Tapos bigla ba naman naglabas ng sing-sing? Damn, talagang kumikinang. Hindi mukhang 299. Ngayon, niyaya ni Jihoon yung bida natin sa apartment niya para kumain. Nakita niya lahat yung mga art sa dingding. Hanggang sa makita niya yung family picture nila. Wow, ang ganda naman ng nanay mo. Ang ganda rin pala ng ate mo. Mukha siyang angel. Tapos isa mong kapatid mukhang... Patino. Maya-maya pinag-intay muna ni Jihoon si Yeji. Dahil magluluto siya ng pagkain. Pero di mapakali yung bida natin kaya naglibot siya sa kwarto. Tapos meron siya nakitang box. Uy, parang may regalo sa akin si Jihoon ah. Pagbukas niya, may nakita siyang apat na bote ng beauty water. Takbo ka na Yeji, catfish yan jowa mo. Ay hindi, kahit ikaw naman catfish ka din eh. Pagdating sa lamesa, kinakabahan na yung bida natin. Tapos ayaw niyang kainin yung cake na ginawa ni Jihoon. Nagsabi siya na magsi-CR muna ako. Gelods, nandiyan lang sa kaliwa mo. Pumunta siya sa pinto, palabas sa kwarto. Pero ayaw magbukas. Tas ang ingay pa nitong bida natin kaya narinig siya ni Jihoon. Tanga, di dyan yung banyo. Ayaw ba? Pagpasok ni Yeji sa banyo, nilak niya yung pinto. Tapos paglingon niya, nakita niya na puro dugo yung bathtub. Mga bote ng beauty water. Tapos litrato ng mga babae na biktima ni Jihoon. Ano ba yan, Yeji? 3 months na kayo, hindi mo pa rin alam.
All this time, alam pala ni Gio na siya yung lumalamon na demonyo dun sa TV advertisement. Tinutukan siya ng injection, pero naagat niya yung way niya palabas. Hahampasin na dapat siya sa ulo ng maso. Pero kinuha ni Eiji yung ballpen tapos sinaksak sa dibdib ni Gio. Tapos biglang may babaeng sumigaw, what? Sa pagtakbo ni Eiji, parang lalong umahaba yung daan. Parang nag-hallucinate nata yung bida natin. Tapos biglang na-imagine niya yung pamilya niya. Tapos yung bata niyang sarili na umiiyak. Na natalo sa contest kasi sa tingin niya, pangit siya kaya hindi siya nag-first place. Pero nandun yung magulang niya para i-comfort siya. Pagtapos ng lahat ng ginawa niya, nakaramdam din siya ng konsensya. Pero mukhang huli na yung lahat kasi nakalambiti na siya. Kinuwento ni Jihoon na sobrang obsessed talaga siya sa pagpapaganda or pagpapagwapo. Kahit anong mukha kaya niyang gayahin basta may beauty water. Pati yung artistang si Miri. Tapos eto pa, sobrang kadiri. Kinolekta niya lahat ng mga muka ng mga biktima niya. Tapos pinaglalagay niya sa iba't ibang parte ng katawan niya. Tapos si Miri, nilagay niya sa tuhod. What's up, my knee? Ngayon oras naman para kay Yeji na mapunta sa binti niya. Grabe tong palabas na to. Ewan ko ba, ba't nirecap ko to. But wait, there's more. Nandito na naman yung director. Tapos nakita na naman siya ng potential na bibiktimahin. Tapos nireport niya sa manager niya na si Jihoon din pala. Kaya pala niya nabibiktima yung mga babae dahil ganun yung proseso. Grabe naman, dami niya namang inipo ng mukha dito. Parang ginawa niyang Pokemon.